Ngayon, tag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Panday nga lang pa sirin. Ga, abayan mo, tamanday nga tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:13 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig ka buklas kumoyami dito ng Bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pa maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Miyerkules, petsa 5 sa buwan ng Agosto 2026.
Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Mojares. At kasama din natin si kapaborito Errol Horado. Diyan naman sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong at reklamo, reaksyon, mangyari lamang po, tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search naman po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Medyo kuwan pa, pumapatak-patak pa ang ulan. Kaya kaunting ingat lang. Magdala ng panangga sa katawan para hindi kayo magkasakit. Bawal ang magkasakit. Pero kung meron kayong karamdaman, pwede kayong gamutin ni Engineer Nixon Dakal. Maraming gamot dyan sa tabi niya. Pumunta lang kayo dito sa ating himpilan. At humingi kayo ng resita mula kay Dr. Nixon Dakal. Good morning ka, Errol. Good morning, good morning. Ayan, Aha. Ay, pahilot no. Ayan. Iba na yung tumatanda, ha? Tumutunog na lahat eh. May puka-puka. Oo. Ayan, Pero, ito, dumako muna tayo sa mga magandang balita. Dahil magtatayo ang mga samahan ng Association of Women's Legislators ng Kamara sa pangunguna ni Co-President Congresswoman Gina De Benicia at Congresswoman Linabel Villarica na sila ay tutulong sa pagpapatayo ng isang pasilidad. Ang pasilidad ay tinawag na Women and Children Crisis Center na magbibigay lunas at pag-asa sa mga kababaihan at kabataang dumaranas ng matinding problemang pangkaisipan. Ang itatayong pasilidad ay sinusuportahan ng dalawang representante na ito ay adhikain ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pangalagaan ang bawat Pilipino at harapin ang lumalalang hamon ng mental health lalo na sa mga kababayan at mga kabataan. Ang Women and Children Crisis Center ay bunga ng sama-samang pagkilos ng Kongreso sa Pilipinas ng Kamara at gaya ng Senado. Kasama ang mga pambansang ahensya ng pamahalaan tulad ng DOH, DSWD at DPWH, ang pamahalaang lungsod ng Muntinlupa City at mga pribadong sektor. Kapag ganap nang matapos ang pasilidad na ito, hindi lamang ito magiging sentro ng psychiatric at psychological services, magiging tahanan ito ng pag-asa. Ginanap ang groundbreaking ceremonies noong Agosto 3, 2026 sa Muntinlupa City. Napakaganda ang programang ito dahil magbibigay ito ng pansamantalang matutuluyan ng mga biktima na hindi ligtas sa kanilang sariling tahanan. Kung nasa Women and Children Crisis Center ang mga may problema sa pag-iisip, mabibigyan sila ng libreng pagsusuring medikal, gamot, psychological counseling para sa paghilom ng isip at katawan ng mga
biktima. Ito ay muling pagbangon ng biktima sa pamamagitan ng naturang mga programa. Ayon sa Department of Health, tinatayang humigit kumulang sa 12.5 milyong Pilipino ang may problema o karamdaman sa pag-iisip. Karamihan sa kanila nakakaranas ng depression o pagkabalisa o anxiety at iba pang karamdaman sa stress. Sinabi ng Department of Health, ang nakakaranas ng depression ay 1.1 hanggang 4.8 milyong Pilipino ang apektado ng major depressive disorder. Samantalang nakakaranas ng anxiety o pagkabalisa ay may kabuuang 3.6 milyong Pilipino ang may malubhang sintomas ng anxiety. Napakahalaga ang may sapat at ligtas na mental health facilities sa bansa. Tamang-tama ang naisipan ng mga women legislators sa Kongreso. Siyempre, nandyan si Congresswoman Manay Gina de Venecia, si Congresswoman Linabel Villarica na magpapatayo nga ng Women and Children Crisis Center sa Muntinlupa City. Dahil na rin sa kakulangan ng espasyo, dahil kakaunti ang hospital, pangkaisipan, tulad ng National Center for Mental Health. Diyan sa may Mandaluyong. Mandaluyong to. Kadalasan ay siksikan ang pasyente dahil sa kakulangan ng bed at yung supply. Kaya nataon itong pagpapatayo ng Women and Children Crisis Center na malaking naitutulong ito sa bawat Pilipino na dumaranas na matinding pag-iisip, problema sa pag-iisip. Yan yung naisip ng mga babaeng mambabatas. So, from Pangasinan uli. From 4th District. Manay Gina de Venecia. At tawag ay sanib puwersa. Yung mga women's legislators. Para tugunan ang problema sa mental health. Ayan, So napakaganda po ito para sa ganon ay yung mahilom, yung sakit ng mga may sakit sa pag-iisip, kaya itong itatayo na pasilidad ay makapagbibigay ng napakagandang yung programa para sa mga kababayan natin na may problema sa pag-iisip. Okay, maramang na sila po ay yung mahihilom ang kailang mga sakit. Ayan, okay. Ang tawag dyan The Haven for Women. Ayan, The Haven for Women. DSWD Alabang, Muntinlupa City. At siyempre nga, yung groundbreaking ceremony na ginanap dyan ay nandyan. Ang ating Congresswoman Manay Gina de Venecia. Ayan, okay. Alas 6:12 ng umaga. Sabi niya rito, 0981-6791. Mga sirs, kapaborito, tuloy ba eleksyon sa barangay o postpone? Mula kay Melissa de Guzman ng Basista, Pangasinan. Posibleng tuloy, posibleng hindi tuloy. Dahil may, ito yung posibleng hindi tuloy, may panukalang batas. Yung kumakalat na video sa social media. Dahil may panukalang batas daw sa mababang kapulungan ng Kongreso at gumawa ng House Bill. Gumawa sila ng House Bill na dyan sa may Kongreso 10591, House Bill number 10376 o 10407, at Senate Bill naman na 2067 sa Senado. Ang House Bill number 10591, ang may akda ito ay itong si Negros Occidental 3rd District Representante Javier Miguel Benitez. Kasama ang mahigit 6 na po na mamabatas at ang pangalawang panukala o House Bill number 10407 na inihain ni Representative Nico Raul Dasa. Kaya't ang sabi nga nila, yung ipagpaliban ang halalan mula sa
nakatakdang Nobyembre 2026 patungo sa unang Lunes ng Nobyembre 2028. Ang dahilan ay ang paglalaan ng pondo ng pamahalaan para sa mas magandang gastusin tulad ng krisis sa enerhiya, pagkukumpuni ng mga gusali ng paaralan, at paghahanda para sa BARM parliamentary election. Sa Senate Bill number 2067, ang may akda nito ay itong si Senador Amy Marcos. Ang rason daw, inuusog ang BSKA mula Nobyembre 2026 patungo sa buwan ng Oktubre 2027. Ang dahilan ay ang pag-iwas sa malaking gastusin at perwisyo sa pagbiyahe ng mga botante dahil ang petsa ng halalan sa Nobyembre ay malapit o patama sa araw ng mga patay. Yan. Pati na rin ang pagtitipid ng pondo sa gitna ng krisis sa langis. So, dahil nga pyesa ng patay, November 2, iuusog ng isang taon. Kaya papatayin nila yung dating ginawang Hindi batas. makakabuti yung mga patay. Oo. Kasi, siyempre, pista daman. Oo. Nagkara maka-attend. Oo. Kaya yung November 2026, iuusog daw sa October 2027. Kita mo? Okay. 11 months. Oo. Ngayon, himay-himayin natin ang issue. Ang pagpapaliban ng barangay at SK election dahil sa crisis ng langis. Ito ay isang mahina na paksa na naglalayong ilipat ang pondo ng eleksyon sa ayuda. Naku. Ngunit sinasabi ng COMELEC, tuloy pa rin ang eleksyon dahil ito ay Batas. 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 Gusto ng ilang mambabatas na ipagpaliban ng eleksyon para magamit ang bilyong-bilyong pondo sa pagtulong sa krisis, sa langis at iba pang bilihin. Ang sabi ng mga mambabatas, mas mabuti mas makakabuti daw sa taong bayan kung ilalaan muna ang pira sa pang-araw-araw na pangangailangan kaysa halalan. Sa panig naman ng COMELEC at ang batas, hindi dapat ipagpaliban ang eleksyon dahil ito ay nakasaad sa batas at karapatan ng tao na pumili ng kanilang mga lider. Ayan. Gayon pa man, nauna nang nagpasya ang Korte Suprema na labag sa konstitusyon ang paulit-ulit na pagpapaliban ng naturang halalan. Pero sinabi ng Palasyo, Malacanang, na pinag-aaralan nila ang panukalang ipagpaliban muli ang barangay at sangguniang kabataan election sa gitna ng krisis sa ekonomiya at pagtaas ng presyo ng langis. May mga mambabatas at opisyal na pabor sa pag-aantala o pagpapaliban para may tabi ang pundo. Ngunit gira naman sa COMELEC ang pag-realign ng pundo. Ngunit may mga limitasyon at maaaring questionin sa ilalim ng batas ang pagpapalipat ng pundo. Ang postponement ng BSKE ay nagbibigay o magbibigay ng matagal na termino sa mga nakaupo na hindi dumaan sa bagong basbas ng taong bayan. Ayan, dapat pigilan na yung pabago-bagong schedule ng eleksyon. Ang demokrasya ay walang katumbas na halaga at ang tamang pagpili ng leader sa barangay ay napakahalaga para sa maayos na takbo ng pamahalaan. Dapat na ituloy, hindi yung pabago-bago na yung desisyon. Kailan ba yung napospon na naman yung barangay at SK election? Ginawang batas yung postponement ng December 2025. Di ba? December last year. Ngayon mayroon na naman
ang dahilan ayon sa mababang kapulungan ng Kongreso na may akda dito sa naturang panukalang ito, dahil daw sa crisis, Kaya, kaya i-postpone ang barangay at SK election. Ang sabi naman ni Tita Amy, si Senador Amy Marcos, yung election sa Nobyembre ay gagastos ang mga botante sa kailang pag-uwi at saka pista ng patay. Saan ba talaga, kuya? Kailan ba talaga, kuya? Ang sinasabi ng nagpanukala sa Kongreso, gaganapin sa Nobyembre 2028. Pero ang sabi ni Senadora Amy Marcos, i-postpone at gawin natin ang election sa Oktubre 2027. anong sabi ni Attorney Makalintal? Siyempre, unconstitutional. Wala na naman sa yan. Wala sa batas. Wala sa batas. Ang naturang hakbang na naman yan. Postpone kayo ng postpone. Ang dararami-rami totoo. Sinasabi nyo walang pondo, naka-budget na yan. Paano Gusto nilang i-realign yung pondo. Gusto lang i-realign daw dahil gagamitin sa mga ayuda. Pero hindi pwede yan. Yung pag-realign. Dadaan naman sa yung proseso. Ngayon, ilang bilyon ba yung yung inilaan dyan, inihanda para sa barangay at SK election, di ba? 19 billion yan at nabawasan ng mahigit 2 billion. Kaya merong kaya may natitira pang 16 billion plus. Yan. Pero natin yan linawin natin wala pa pong batas. Na sinasabing postponed. Iyan pa lang po ay bill. Gumugulong pa rin. House bill pa rin yan. Gumugulong pa. Huwag kayong sa mga fake news porkit meron lang inihain na house bill, automatic na yan, hindi. Panukala pa lang po yan. Ngayon, dadaan po yan sa BICAM. First, second, third reading sa Senado at siyempre sa Pangulo. At siyempre, nandyan pa rin si election lawyer Makalintal. Ayan. Sige. Antayin natin kung ano po ang huling kaganapan dyan sa Kongreso at Senado dito sa panukala na postponement na naman ng barangay at SK election. Pumapalakpak. Yung mga yung mga tamad. Barangay official, iraramay kin. Pero Los Buenos, nanggawanday, ginawadan anapan, so punto'y barangay. Business. Politics is my business. Galing naman. Anong klaseng business? Monkey business yata yan. Yung mga barangay kapitan na nag-umpisa sa wala at biglang mag-graduate na maluho na. Biglang makita mo may mga magagandang sasakyan, may bago siyang bahay, may bago siyang ibinabahay. May business pa. May ganyan. Nung nag-umpisang magkapitan, maliit lang ang bahay. Pero nung naabaguan mo alangad altito at sa atin pa nagkamaltoy ken pondo, may asawa to, nilingwanan to, ang yamong nan chicks. Pero personal na yan. Pero saan niya kinukuha yung personal kung personal. Pero immoral. Pero elected official pero natapos na rin yung yung termino niya. Yung iba patapos na. Sige, magpakasaya kayo. Pero pag hindi pinirmahan ng Pangulo, ayan. Tingnan natin. Magulo-gulo na lang dito Nante. San aga po ni eleksyon, agad mas lalo ng gulo ray ken. Totoo. Tagapay dala lang tinasalatan iray barangay leaders na mata. Kaya nga. At antayin natin dahil siyempre
yung mga naman, Kamara de Representante, mga senador, mga matatalino ang mga yan eh. Kaya't siyempre, gagawin nila yung naturang panukala, depende yan. Kay Pangulong Ferdinand Marcos kung yan ba ay pipirmahan niya yung naturang panukala na yan. At ngayon natin, good morning po, sabi ni Marvic Rivera Balason, kay Lolo Orpelia, kay Ima Duque, kay Susana Bungar Bustamante, Mar Pascua, kay Maki Mapalaka Paksuriano, Jeffrey Castillo, good morning, Esther Ramos, Helen Ibasan Labarias, Lisa Sim, magandang umaga. Marami kita, avid listener. Mamaya, antabayanan ninyo dahil subukan nating makapanayam itong si MDRR Head Ed Villacorta at tanungin natin ang kalagayan ng Kalasyaw sa kasalukuyan. Kung ano po yung mga nabaha na mga barangay, gaano kalalim at ilan ang inilikas na mga apektadong pamilya. Yan po ay ating tatalakayin makalipas lamang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where
every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, ating Magti Pangasinan, Dennis Muhares, at sa Technical Control, si Engineer Nixon Dakal. Nasa linya natin si MDRRMO Head, Ed Villacorta ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning, Sir Ed. Yes, sir. Good morning, Sir Dennis at Sir Errol. Okay. Kumusta na ang sitwasyon sa bayan ng Kalasyaw matapos nagdulot ng yung malakas na ulan na itong si Bagyong Luis? Nasa alarm level na po yung ilog natin. Nasa 6 feet, kaya ito yung binabantayan natin magmula kahapon pa. Madalas at dire-diretso yung pag-ulan natin kahapon. At kagabi nga, nag-develop na nga into tropical storm itong LPA dito sa may bandang La Union. At ina-expect natin that today until tomorrow magdadala pa rin ng mga malalakas na ulan. Lalo na sa may Dakong Bagdat. Ayun ang binabantayan natin kasi ang downpour ng tubig doon ay dito sa atin sa bayan ng Kalasyaw and then eventually dyan sa may syudad ng Dagupan. So, possible pa rin yung mga main road natin dyan sa Kalasyaw, Sir Ed? Luckily, mga stagnant water lang po yung nararamdaman natin sa ngayon. Kahapon, malakas yung ulan, kaya makikita nyo may mga kalsada tayong may tubig baha. Pero mga stagnant rainwater po yun. Nung paghupa nung ulan, humupa na rin yun. Kasi hindi pa naman po umaapaw yung ating ilog, kaya mga stagnant rainwater pa rin yung maranasan natin sa mga low-lying areas natin. So, ilang barangay ang apektado ng pagbaha, Sir Ed? Usual, yung mga mababa at saka walang nagagawa pang mga waterways, itong mga stagnant water. Kagaya ng mga areas natin sa may the usual, Lasip, ganon, Longos, Mangkop, itong poblasyon east. Wala pa silang ito actually yung na find out na to lumabas na to doon sa pag-aaral ng Flood Resilience and Mitigation Council. Identified ito as mga lugar na low-lying at the same time walang access ng tubig papunta sa ilog natin. At confirmatory itong ulan na naranasan natin sa 2 araw. Yun nga, may stagnant water. So Ed, napansin po natin na iba po yung nararanasang pagbaha sa panahon ngayon ng magmula nung inyo pong kinumpuni. Yung mga kailugan po dyan, nagkaroon ng tubig pero mas mabilis na ho ang paghupa, Sir Ed. Ayun nga, nakatulong. Malaking tulong itong kasalukuyang ginagawa ng ating lokal na pamahalaan. Itong mga restoration ng mga ilog natin. Kasi nakakatulong ito sa madaling paghupa ng mga rainwater o pagbaha, mga stagnant water dito sa ating bayan. Yung identified na mga swampy area, yun yung ngayon ng bibigyan ng pansin ng ating engineering department para malagyan ng mga maliliit na canals para madaling umagos papunta sa ilog yung mga tubig natin. Opo. Yun yung instruction na binigay ni Mayor kahapon nung nag-meeting kami. Kasi identified naman na natin doon sa pag-ikot ng mga Flood Resilience and Mitigation Council at na-confirm nga na yung mga identified nila ay mga walang access. Kaya yun ngayon yung gagawa ng plano para ma-implement natin kung ano man yung kaukulang action dyan. Sir Ed, malaking tulong po yung ang inyong opisina dyan, lalo na may mga monitor po kayo, may mga high-end cameras at nakikita po lalo na po yung monitoring nyo dyan sa may ilog po at sa tulay, pagtaas ng tubig, Sir Ed. Round the clock po yung monitoring natin at kaya na nating i-live para sa information ng ating mga kababayan kung ano yung kasalukuyang sitwasyon ng ilog natin, lalong-lalo doon sa monitoring natin. At doon nga nakakapagbigay tayo ng real-time at saka on-time alert o alarm sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nandito sa mga low-lying areas po natin. Opo. Sir, meron na po bang mga apektadong pamilya na na-evacuate o nasa evacuation center sa panahon na ito, Sir Ed?
So far wala pa kasi gaya ng sinabi ko, stagnant rainwater pa yung Okay, naranasan nila. Mhm. Lalo na yung mga low-lying areas natin. Pero syempre, iba yung paghahanda pa rin kasi nga itong nating LPA na nag-develop into ngayon na ito severe storm, Opo. tropical storm na itong si Maymay at ang forecast ng Pag-asa until Friday. Pero sa ngayon nakikita natin medyo maliwalas yung panahon kaya magandang sinyalis ito para sa atin. Kasi nga yung experience natin pagka tuloy-tuloy yung pag-ulan after 3 to 4 days, yun dumarating yung tubig, tumataas hanggang eventually umapaw yung mga kailugan natin at hopefully sana hindi na po ganun ang mangyari. Sir, if ever po na magkaroon tayo ng mga evacuees, yung mga relief goods, yung mga panangaro na ipapamahagi sa mga maapektuhan, sir, alam po namin na ready din po ang LGU Calasiao. Ready po yan. Last week po, nag-haul po tayo ng isang malaking truck ng goods naka-station naman doon sa sports complex natin, may area doon. At anytime naka-ready naman po yun. Yun ay parte po ng ating mga stockpiling na pagka ganitong mga panahon. Nandiyan na yan. Kailangan ihanda yung ating lokal na pamahalaan. Okay. Sir Ed, kumusta naman yung ginawang floodgate? Malaking naitulong ba ito sa pagbaha? Oo, may tulong yon at saka at the same time, may provision na water pump doon na just in case hindi madaan sa mechanical, tutulungan ng makina para mabuksan kaagad. So far ngayon, hindi pa nila binubuksan kasi wala pa yun sa ganong level na kailangan buksan yung floodgate. So ilan po ang floodgate dyan sa bayan ng Calasiao? Marami. May mga maliliit na floodgates. Along Nalsyan, along Talibao, along Kisban. Yun ay pinagtulong-tulungang kumpunihin ng mga respective barangay officials natin noong bago pa man dumating itong tag-ulan sa taong po ito. Oo. Okay. Thank you very much, Sir Ed, sa mga information na yan sa pagbabantay ninyo dito sa mga dumarating na LPA dito sa ating lalawigan, especially dyan sa bayan ng Calasiao. Sir Ed, yung mensahe nyo po sa ating mga kabayan. Yes sir, maraming salamat sir. Yung pakiusap lang po natin sa mga kababayan natin. Sa ngayon po, suspendido yung klase, naka-online itong mga estudyante natin. Hinihiling po namin sa mga magulang, mga kasama nila sa bahay na bantayan yung kanilang anak at siguro doing tumutupad doon sa online. Otherwise, yung iba kasi lumalabas, naliligo sa ilog, yun nagkakaroon tayo ng problema. Sana wag ganun, nang hindi sila magkasakit o kaya hindi sila malunod kasi malakas yung agos sa ilog ngayon. Okay. Thank you very much, Sir Ed Villacorta, ang MDRRMO head sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Okay. So, yun po, ang panayam. So, wala mo tanawa. Si Sir Ed, no, tawagan mo dunyaran oras sa may agad ganyan. Mamimpigan na ring labat, may siyempre automatic tan at unyan oras tawagan mo. At uno ba example, kailangan tayo yung mga updates at ma-inform din yung mga kababayan dyan sa bayan ng Calasiao. Yung alam mo yung huling mensahe na pag ganitong tag-ulan, may bagyo, wag maligo doon sa ilog. Sa ilog dahil delikado. Kaya kayo mga magulang pagsabihan ninyo yung mga anak ninyo na kapag wala namang gagawing importante, wag nang mabuting wag nang lumabas. Diyan na lang kayo sa loob ng bahay. Marakap kayo kin, man-ukum, unyarang panon. Di ba? Ikaw nga, naiinggit ka nga dahil tayo. Sila nasa bahay, tayo nasa labas. Kaya kapara tayo yan, kahalin tulad natin ang MDR na siyempre pag ganitong mga panahon ng tagulan, nandiyan tayo sa labas upang sa ganon ay maghatid ng mga balita, impormasyon, kung ano po yung mga kaganapan sa labas ng ating himpilan. So, yung MDR sa Calasiao ay talagang alerto ang mga yan.
pagdating 24/7. ng Di ba mabaga na sir? 24/7. At siyempre may mga ako na rin. Bantayan, lalo na yung pagtaas ng ilog. Tulog. At saka pag merong announcement na likas, lumikas na. Kung nasa alert level na. Mas importante ang buhay kaysa sa mga ibang bagay. Makikita nyo naman sa mga poste, may mga kwan dyan pag nakarating na sa kwan, sa red, At saka yung mismong MDR, may announcement, ay umiikot yung mga yan. At merong trompa, kailangan nyo lang yung likas. Ayan, huwag nyo lang antayin na kwan. Saka maging mapagmatsyag. So, yun po, so far, kung pa rin passable sa lahat ng mga vehicles, ang mga main road ng mga dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Passable pa rin. Kaya't kaunting ingat lang. May LP na naman si May. Sana po pagdasal natin na huwag nang dadaan dito sa ating area of responsibility. Huwag nang lumakas pa. Ayan, dahil siyempre apektado totoo sa atan walay bagyo. Correct. No mansaki kayo, hanapan nyo yan, Mr. Health. Si Ken, Vice Mayor Edgar Maminta. Mr. Health. No mansaki kayo at biglaman, problema yun hanapan nyo lamang si Ken, si Vice Mayor Maminta. Siyempre kaukulan nyo Ken, mampatulong. Itaktak mo, Maminta. Yan. Good morning, adasi kayo dito na Bimaloy. Untan tumat, si Don Ramon Bautista. Ayan, kung na rin yan, papunta na dyan sa may Region 1 Medical Center. Kaantabay ni ni Director Dr. Joseph Roland Mejia. Si Kinmanaya, si Don Ramon, say tawag naman si kato Mr. Health. Siyempre, yan, Watan Region 1 Medical Center, wala kaukula mo at tampol, may tulungan tukatan. Anyan wala man sa problema yo at Region 1 Medical Center, yo si Don Ramon Bautista Senior. Natulungan to kayutan. Alas 6:47. Siyempre, ingat-ingat sa paglusong sa mga baha. Siyempre may mga... Wala may kintayo dyan. Wala ni may tambal. Marami, andyan. Doxycycline. Tanong mo kay Dr. Nixon Dakal. Dr. Nixon, wala ni may tambal tayo meron, andyan. Yung mga nangangailangan po ng gamot. Gamot sa mga sakit. Pati kung gamot sa maintenance mantura mo lang. Maintenance. Para high blood, sugar, at ang doxycycline, at iba't ibang gamot, ramay mepinamic, amoxicillin. Yan, meron po ditong ipinamimigay po sa ating butika sa radyo. Ayan, Butika sa radyo. Kung din, nangangailangan kayo at naghanap kayo ng gamot ng cancer on the pocket, anap yun yan. Atong Rimo. Pinsi kayo si Kato. Limara dyan tonkin. Lang yung mga, meron tayong mga gamot dyan, limited na gamot. Ayan, walabat, ibagay labat, antura may resita na si ngayon. Okay, kaukulan nyo mo sa wheelchair. Tan arara may saklay. Wheelchair saklay. Nga po wheelchair mo. Nga po niya available. Saklay. Saklay. Saka yung pag maglalakad ka, yung may parang walker. Meron dyan. Hanapin nyo lang si Dr. Nixon Dakal. Magpupunta po kayo dito alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ayan, 8 to 5. 8 to 5.
Alas 6:48 ng umaga. Gaya ng ating sinabi kanina, yung mga sakit sa panahon ng tag-ulan, nandiyan yung leptospirosis. Kaya nga kailangan nyo ng doxycycline. Meron tayo dito. So, huwag kayong lulusong sa mga baha. Baka kung may mga sugat kayo sa paa, baka mamaya may kanyan, ihi ng daga. Pumasok sa katawan ninyo yan. Delikado yan. Ganun din, dapat na maglinis tayo sa ating kapaligiran. Para sa ganun, hindi pamugaran ng mga lamok na may dalang dinggi. Importante po yan. Dahil pag hindi kayo naglinis, pag kayo ay nadinggi, ayan, kayo ay madidinggoy. Ayan. Magyutan na alwaran. Ayan. So kumbaga, dapat mapalinis ka eh. Correct. Pero community dapat yan eh. Hindi pwedeng ikaw lang ang maglilinis. Siyempre, yung kakabahay mo, kung hindi naglinis. Yung lamok kasi lumilipad eh. Lumilipad eh. Kahit na mag-fogging ka, siyempre, lilipat. Hindi man mamatay yung lamok sa fogging eh. Ablugon talabat, aramay aguyot. Siyempre, lilipat sa ibang lugar. Pero pag malinis ang kapaligiran, wala silang lilipatan. Yan, Kaya mas maigi na kayo ay maglinis sa inyong bakuran para hindi pamugaran ng lamok. Good morning kay, sabi niya, good morning mga idol, pa-shout out kami dito sa Banawang Kalasyaw, Pangasinan. Mula kay Vicky, Kayago, Yukaris. Banawang? Watan si Kian, si Transformer. Si former MDR, former SK chairman, former barangay captain, former councilor. Transformer, Mel Sapira. Ayan, aga makapanwalking natin tauran. Aga makapanwalking natin tauran. Pero makapan kiyan. Makapan motor. Makapan kapi. Siyempre. Sabaw. Good morning manaya di tanod kina. Bali na mapandantan ng karuman. Sabi antay. Manmi meeting. Iray Nandurumaran Department Heads. Nandurumaran Department Heads. Especially BFP, PNP, MDR. Yan. Madamayan. Sa pangunguna po ni Mayor Carl Christian Vega. At matunan so meeting da. Correct. Katuyamat so nandun din yung market supervisor nandun din. Andun ba? Si Dr. Felix. Sir Felix, hindi naman market supervisor. Hindi, yung isa. Yung kausap. Yung kausap. Siyempre, tinalakay ang iba't ibang mga gawin sa mga problema, siyempre, dito sa MDR Council. MDR Council. Pre-disaster risk assessment. Ayan. So, kahapon po yan. Gihanap dyan sa office ng MDRRMO Mapandan. Good morning po sa inyo dyan. Okay? Alas 6:53 ng umaga. Magandang umaga. Sa lahat ng mga nakikinig, si former Liga President Carleto Dion, si Joel Cabu, si Longhair. Si ano nga pala, si Buds Vidal. Iyawa dyan mambabantayan na si Master Sarlo. Gonzales, good morning. Si kapartner mo. Si Dennis Canegosio Ferrer, good morning. Good morning. Ito Barangay Lasip, Kalasyaw. Barangay Lasip. Ayan. May programa po sila dito tuwing Sabado alas 3 ng hapon. Hanggang alas 4. Ayan. Si kaibigan mo rin ito, kaibigan natin, si Sir Richard Nicolas.
Ayan, magandang umaga. Kumusta ka na dyan? Nasaan ka man? Narito kami. Oo, nandito lang kami, Sir Richard. Ayan, At hindi makapag-kuhan yan. Shooting. yung yung ating Pag nagawin ka rito. may maganda kasing yan laruan Oo. Nakita ko rin yun. Oo, Sir Richard, baka naman. Alam mo si Richard Nicolas, yung mga kaanak niya, taga-kwan din pala yan, dyan sa may Bimali Kanawalan. Yung kaanak niya, at yung pinsan ko rin, sila na kwan, nakapag-asawa silang dalawa. Yung isa sa mga hobby ni Sir Richard, yung airsoft. Airsoft, ayan. Airsoft. Talagang nung nakita ko yung kanyang mga gamit, maganda. Wow. Meron siyang meron siyang pinapapremyo. Na airsoft na pistol. Mahilig sa airsoft yan. Baka mapunta sa akin yun. Kasi sumasali ako sa competition. Hindi, doon sa niya, yung palaro niya. Palaro siya. Ayan, okay. Wala pa yatang nakakakuha. Pwede mo nang idirekta sa akin yun, Sir Richard. Hati tayo. Sige, sa'yo yung magazine. Sige. Ng airsoft. Si Sir Ben. Ben Gabo Bellanos, good morning. Si Tina at saka si Jolo. Good morning po dyan sa may Barangay Lasip. Greetings from Dennis Canegosio Ferrer. Ayan, Si Mario Caberto, magandang umaga. Si Naida Zamora Gilbert. At ganon din si Dali Pidlawan. Si Edelberto Peralta Jr. dyan sa may Alamiano City. Magandang umaga. Good morning. Good morning. Pwede pa tayo mag-exercise, engineer. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin, good morning. Si Engineer Ben the Twin, magandang umaga. Good morning din kay Sir Jumel Loris ko. Kumusta la? At saka si Tristan Solis. Good morning. Good morning. Si Madam Mami, Boss Carlo at Sir Bayan, good morning. Si Sergeant Basa at Master Sergeant Oliver Esteves. Hey, congratulations. Ayan. Si Madam Jubet Apiado Esteves ng LCR Kalasyaw. Si Harold Gangat. Si Sir John Ray Bautista, good morning. Si Don Ramon Bautista Sr. At Junior. At Ramon Bautista Jr., good morning. Hoy, good morning kay Kapitan Justin Espino, Ditad Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Good morning, Sir Justin. Kap, good morning. Si former Councilor Gerald Espesyal. Espesyal. Espesyal palagi yan sa puso ng mga tao Good morning din kay Dave Parahas ng Barangay Wood. Si kon nga pala, Sir Jeffrel, dyan sa may LGU Mapandan. Good morning. Harold Johnson Gangat. Good morning. Maribek Rivera Balason. Happy weekend kanto dyan. Si kon nga pala, Engineer Art Gaspar, good morning. Hoy, si Kapitan. At ambutil natin. Ang pagbabalik. Ayan, kung may eleksyon. Tantumat si Ken, Arturo Eustachio. Ayan, dito na LGU Kalasyaw, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Ano ngayon? Miyerkules. Wala pa yung hakot basura. Wala pa, bukas pa. Bukas pa Diyan pala. sa may Makabito. Ayan. Si Mandrive lang ulatan, si Ken. Kapitan Saldi Bauso. Kapitan Saldi, kamu pa. Matulong lawas. Maaro lawas. Maganon na singgaran. Triple M.
Pamikin eh. Ah. May magano na singgaran mahirap yung katalusan eh. Ay, dumaman. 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 Ay, si kinlaman. May taga-kalasa. So, aman sutik. Sige. Greetings to Duma. Duma. Hanggang pala maladlaan yung oras tayo. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, susunod na palatuntunan, Orly in the morning! Nika Orly Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringan